Magandang tanghali mga ka-fragman. Bago ang lahat, maraming salamat po sa ating Panginoon. Ayan po, dahil blessed po tayo. At maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber, sa mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel. Dahil po yung aking YouTube channel mga ka-fragman, abot na po siya ng 1K. Ngayon po nasa 997 or 993, mga ganyan. Basta 3 to 4 na lang, 4 na tao na lang, hanggang 3 na lang yung kailangan ko. Monetize na po yung aking YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilig sa aking mga video. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po mamomonetize yung aking YouTube channel. Yung una pa lang hanggang ngayon talagang trip ko lang talagang mag-video dahil ang YouTube channel para sa akin. Gusto ko po ng full memories ng pagkatanda ko, di ba? Lahat naman po tayo. Gusto po makita at may pagmalaki sa magiging kaapu-apuhan natin, ano po yung naging trabaho natin. Tama po ba mga ka-fragman? Di ba po? So ayun, naisipan ko nga pala, naisipan ko palang mag-YouTube dahil nga po ano po noon, parang gagawin ko lang siyang kumbaga pahina o notebook ng buhay ko, kumbaga diary sa aking daily grind, ano yung aking mga ginagawa. So hindi ko namang akalain na monetize din po yung aking YouTube channel na magkakaroon tayo ng isang 1,000 subscriber. Ayan po, maraming salamat po sa inyo na nag-subscribe sa akin at nagtiwala. Yun, karamihan po mga foreigner. Ayan, pasensya na po mga foreigner, hindi po tayo masyadong magaling sa pag-i-English, pero siguro naman po kaya kayo nag-subscribe para maka-pick up kung paano yung breeding at paano pag-shoot, paano pag-grooming. Alam na po yan guys, ang dog breeding po, ang pag-shoot, hindi na po kailangan din ng paliwanagan. Basta nakikita nyo naman po yung tamang diskarte ng kamay, pag-grooming. Po, maraming salamat po. For today's video nga po pala, dadako naman po tayo sa breeding, stud session, bali stud session, ang final session sa Dulag Binmalay. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Binmalay dyan, lalong na sa mga taga Dulag, mga taga Mabini, ayan po, sa mga taga Zamora. Shout out sa inyong lahat, maraming salamat po. So bali tara, samahan nyo po ako para makita nyo po kung paano po yung tamang diskarte sa pag-shoot, na mailap na babae na ayaw magpa-stud, para makita nyo po. Bali ang kasama ko po si Mark Sina Cruz Fernandez, Magic Hand TV. Ayan po, sana po suportahan nyo rin po, patuloy nyo pong suportahan ang aking kumpare, ang aking partner na Mark Sina Cruz Fernandez. Ayan po, tara, samahan nyo na lang po ako. Ayan, bali nilabas ko na po si Urinos. Bali pupunta na po kami sa Dulag Binmalay. Ayan, congrats din nga pala sa aming client na nagpa-stud na taga La Union, na kaibigan o classmate ni John Paul Soriano na nag-referral sa amin. Maraming salamat po. Bali 6 puppy po yung inanak niya kahapon. Ayan, bali 3 female tsaka 3 male, puro lemon. Yung ito po yung in-stud niya from pa po yun, La Union. Ayan, kaya congrats sir sa inyo. Ayan. Ayan siya, ayan po yung service ko na gagamitin. Bali home service stud po ito sa Dulag Binmalay. From Gasang Mangaldan pa ako, kaya may kalayuan, ilang bayan din yung aming lalagpasan. Ayan, pero sanay na po tayo dyan sa pag-home service. Ayan, paihihin ko muna bago siya ipasok sa motor si Urinos, kasi po malayo-layo po yung aming biyahe pa. Yan. Mga ilang din yun, abot 1 oras.
Ayun, traffic na naman dito. Lagpas Lukaw na tayo. Ayan, lapit-lapit na rin tayo sa ating pupuntahan. Ayun, yung ating shooter. Ayun si Mark ko, nasa likod ng bus. Ayun siya. Traffic madalas dito, traffic malala. Pero okay lang yan. Yan si kuya. Second session ng final session dito sa Dulag, Binmalay. Ayan. Dito kami sa damuhan. Anong pangalan? Yoni po. Yoni. Lapit mo muna, tapos palit tayo. Sige, ma'am. Ay. Tabalas eh. Kalitabang, biik. Tatula naman, tatula. Pati. Balason na ka, kantay. Huwag kang iyak. Baby. Ay, nako. Kada. Relax ka lang. Ibambanan mo lang natin yun eh. Iwan mo na sikin. Anak, pumalag ha. Yun no. Lakak mo na kung magulo kasi ito, magulo. Ano mo? Yung mga itatalot, yun mo. Ganyan asin ko. Ganyan mawat. Yun naman. Po, yun ang binagot ito. Pakit ang aso. Salat na! Ito, ang tanayaran niya. Napatulok tan. Lalo nung kasi. Rinis ka. Lakak mo labat, no? Kinto. Tani magalo kasi FBA, no? Buyo ron to ng Rinis. Ha? Meron. Meron. Ilayo mo. Buyo ron to eh. Baka gasanay, alang siya sa mambabomban. Aso. Buyo ron to kasi. Alam lang magpamak ni Bibit to yan. May papagayon. Gabay itong malay family. Ulit. Ito na ako eh. Balik nga tayo, ma. Baka pwede mo hawakan. Hawak ka. Dito pala. Pero sa taas ka lang, ha. Dito lang sa taas. Relax. Sige. Lambalag ka na. Sige. Iba mo di matarap. Relax pa. Gawin to tarap. Aso. Sa may pagkanto ng buya. Chill ka lang, boy. Kinaimpoil mo niya. Ang malaki ginayor mo par. Ha? Kinasalalam mo ginayar. Tulak mo kalma. Salamat. Yung tulak mo ni Pimoy. Ang malaking tulak mo. Eh, baka suari ko tipin naman mo. Ang paway. Balag, pre. Sobrang... Ay, nako. Kalma mo na, Uranus, kasi ang tanga mo ng aso ka naman. Hilahin mo pa. Oo. Papasok na. Pasarap ka na nga eh. Tatanggalin mo pa. Balag sularag to. Mukla. Kung ba na ako salita yung barkada eh. Ang ba masya mo ay tutulak para?
Sana ipipit to bilbi balbalog. Ga. Gamot itakar. Kaya kapakaharot mo kasing aso ko. Sakto mo lang, boy. Dara. Sibo, nginam, sasakit ah. Sasakit ah, boy. Sasakit ah. Paano? Pande mo, paano? Ito mo pa dyan. Ito mo barkada. Ay, sa bubong ba lang ko. Ay. Ani po mo, papaawatan na mo. Wali pagka normal to yan eh. Wala pa tayo na. Yan eh. Relax! Tamboy, nanabi na tamboy. Nasakit ah, boy. Balik mo, lalak ka na. Tulog nga pa. Dandan. Sali. Sali ka. Relax. Merinos. Chill. Ano quality? Parang doon na ay. Sa. Sekarang kasih. Dyan.